Ang programang ito ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang sa mga batang manonood. Bayang tumatawag na, disturbo, mag-umaga. Phone ko. Panahon. Hello Philippines and hello world. This is 911, Murder Rescue Team. Anything I can do for you that you cannot do for me? Anything under the sun? Anything that occupies space and has mass? Because of the gravity of the earth? Kumusta sa karabasa o karbabasa? Ano naman natin bukod sa pangbuka? Sa PLDT ba to? Sa Globe ba to? Wala, hindi ako nag-avail. Nag-load ako. Hindi ako naka-plan. Pang credit ba to? Wala din, hindi ako nag-load. Hindi ako nag-load kasi marami kaming kalabaw, marami kaming lupa. Hindi nga lang sa amin. OMG. Sino ba ito talaga? Oh my God, you're just starving my beauty rest. Ay, bukas? Ano? Pakiulit? Makagaga ka naman? Ay, sorry naman, pare. Hindi mo naman sinabi. Ikaw pala yan. OMG, I'm so sorry. Hindi naman kasi nakasave yung number mo. OMG. Ano balita? What's news? What's news? Or bad news? Or honest? Baka bad morning na naman ako dyan. Ano? Sino? Pakiulit nga. Mare, hindi ko masyado, it's not clear. Yung about sa ex ko, si Ramon. Bakit? Siya yun? You mean like, not be with you tonight, like what? Like, you mean yung, ba? Naano ka sa isip? Oh my goodness. Yung doon sa farm? Siya yun? Yung si Ramon? So, means Ramon na siya ngayon? Ano ba yan? It can be. This can be happening. It can be happening. Ano ulit? Basta this can be. Hindi ito maaari. Siya yung Ramon na yun. Maganda ka lang yung mukha pa rin katawan, hindi naman. Hindi ito maaari. This can be happening to my life. Kailangan ko rin magpakanda. Kailangan ko rin mas buga sa kanya. Kailangan ko rin magparetokada. Kailangan ko rin umuwi ngayon nang naasap. Kailangan ko pagsupok kila Mamshi, kila Pinsan, kila yung as namin. Basta kailangan ko umuwi ngayon. Asap. Stress ako. Oh my God. This is really, really, really something big, great. Ano ba? Basta prepare na ako. Uwi na ako kila Mamshi. Now. Stress na talaga ako. Promise. Oh my God. I need to chill. Nakakainis. Ayaw ko na itong mga nangyayari dito ngayon, ha? Hindi na maganda to. Ayaw ko na itong mga nangyayari ngayon. Hindi na ito maganda. Oh my God. Mas maganda na sila muna kaysa sa akin. Mas maganda. Lord, please. Please. Please, Lord, please. Oh my God. Please, Lord, please. Humihiling ko ako. Sana maganda rin ako, Lord. Pwede din namang papahitin niyo lang si Alam mo na, Lord. Para pantay na kami. Please, humihiling ko rin ako, Lord. Please, na sana papahitin niyo na lang siya, Lord. Para pantay na kami. Para balance lang bagay, Lord. Lord, please. 8 hours later. Ay, naku. Pagod na ako, Ang layo ng hinakad ko. I'm so tired. Ano yung maleta ko? Si Ranadine. Sinang talaga. Sabi ko, masundo ako. Saan, ma'am? Saan naman
Kasi si Tatang naka-booking daw yung ano ba siya? Oh my God! I feel home! Oh my God, I'm home. I smell something. Taho! Anyways. Mashi! I'm home! Where are you? Mashi! Ay, ako yung nagwanyo, Francis. Oh my God. Ano, kasi pasundo niyo ako sa Kalabaw eh. Oh my God, yung luwang tayo, Kalabaw tayo. Anyways, nagpanong talaga grabe na. Ang inang no, kapag nga nagawid na, agad yung ibagak. Importante. Tapos dito kasi ako nagsakit dito sa hapon, my goodness. Ang ba inang no, kapag nga nagawid na. Pag may kagluto yung iba, pala dito dito na ako. Hindi naman Ramona, inang malagit mo yung Ramona. Ay hapo Diyos ko. Nag-stress ako launay kanya, naino, napinpintas mo gaya mo siya ako. Apikas dyan, nagparetokada gamin. Agparetokada na mamutinang, Daladin nila mo anak ko. inang. Pagila ko tayo daga tayo inang. Ingat sila ko tayo madagatay dahil sila nagpatiran si balay kayo. Alam mo bra ko inang. Tayo kong paretokada. Yan pala sila sa kulay nga pinagwapa kami ko. Kahit ko pumintas Anak ko. Kaming bintas si Ramona ina, kahit kumasabing bintas ako ni Ramona ina. Stress ako ni kahit ko paretokada. Ang paretokada na ako ni ina. Stress ako. Kahit kumitang paretokada kasi yung bright ina, kaya ina. Ina, kahit ko paretokada ina. Ina ka ng brown ina. Napinpintas kahit ko pumintas ina. Yan pala sa kulay nga pinapintas anak ko. Kung nakapintas ka mo to, sikat kapintasan na anak ko. Ina mo, tag-joke man. The next morning. Marga, green ka, naldawon. Ina, wait lang. Maturog akpay lang. Kaya pa mo pagburas ti mais. Wait lang, Ina. Wait lang, ina. Yung cellphone ko. Ina ka, nakag-oras yun, Ina. Ina. Ina, alas 5 pela. Nakabigbigat mo't lang unay nga parang buras si mais detay. Alam, Diyos ko, ano. Ina, nakabubutang mo dito. Bakit kita ko dito sa ramingon niya? Alam, Diyos ko, nakapangpangit ako mo laptop ay. Alam. Wait lang, Ina. Nakasabsaba pa lang, Ken. Oh my God. Siyak ba dito eh. Nagtataginip na pa lang. Wala ka, buwan mo na yak dito. Siyak ba talaga dito eh. Pero yung takman mo eh. Ala. Ina, nagpangit talaga. Ina, nagpangit talaga. Inang tirupa ka, gasto. Inang panetoken, Ina. Nagalas mo tirupa ko. Kaya ba ni Dr. Belon, Ina? May dalas mo kindi tayong kaburas ti maisin ka dawon. Hoy, naantok pa ako eh. Anyways, good morning, garden! Namiss mo ba ako? Oh my God! Namiss ko kayong lahat. Ang buga-buga talaga tong garden ni Ina. Oh my God! Ay, nutusan na naman ako ni Inang. My goodness, Inang Mamshi na mamitas ng mais ngayon. Kaya pipitasin ko na kayo. Bahala na kayo dyan. Kasi ang buga-buga talaga ng garden niya. May bugas pa siya. Oh my God! Saan ako mag-umpisa ngayon? Hala! Ang pinsan! Mga ano oras ba yung sinasabi mo dito? Yung lalaki na binilito mo sa akin. Ano yung babasket mo siya dito sa may malapit? Dito sa atin? Oo! Ano ba yun? Oh my God! Ano oras na ba? Oh my God! Malapit na! Malapit na mamayroon siya babasket mo. Oh my God! A few inches later. Ay ako! Ang buga-buga talaga tong garden. Ay,
may gulay, may prutas, ayan, complete recados. So, wait. Ay, tagalin nung hinihintay ko may goodness, nilalanggap na ako dito. Ay, may oras na. My God. Ay, naku. Ang tagal na. My goodness. Pag wala pa sila dito pa, after 5 minutes, uwi na ako. Oh my God. Ay, ang ganda naman itong flower. Wala bang summer ito? Hindi pa siya nag-sprout. Sa ano? Ay. Diga. Ayan. Oh my God. Tagal. Oh my goodness. Ay, naku. Tagal na. Tapos na yung 5 minutes. Ako na wala na. Nakauwi na nga. Stress na ako. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Nagkakaroon ka na siya. Nagwapo naman siya. Oh my God. Kinikilig ako. Oh my God. Wait na. Ano gagawin ko? Hindi ko alam gagawin ko. A few inches later. I'm so oh my God. Oh my God. Oh my God. Ala, oh my God. Pati pa ako. Oh my God. Ano gagawin ko? Sabihin ko ka pinsan. Sabihin ko kay Inang. Tatawagan ko kayo si pinsan. Wait lang, ano gagawin? Hindi ko alam gagawin ko. Oh my God. So, okay. Wait lang. Uwi muna ako. Lang. Oh my God. Yes. Oh my goodness. Uwi muna ako. Oh my God. Inamamshi. Inamamshi, where are you? Inamamshi. Hindi mo pala sinasabi sa akin. May gwapo pala dito. Oh my God. Inamamshi. I'm so kinikilig. Oh my God. Siya na kayang kabig ng puso ko. Ano sinasabi ni pinsan? Inamamshi. Where are you?